Hello everyone, this is Anox TV. Once again, welcome to my YouTube channel. And today's vlog po ay mag-aayos naman po tayo ng kitchen faucet. Kung nakikita nyo guys, is keeps on dripping, leaking. So gusto kong ipakita sa inyo kung paano siya using guys. Ang brand nito ay Mowan single handle. So usually ang ginagawa namin dito guys ay pinapalitan lang namin ng parts here. We call it steam driver. So gusto kong ipakita sa inyo kung paano siya gawin at palitan. Tara guys, samahan nyo ko at pakita ko sa inyo. So ito guys yung gagamitin kong pamalit parts nito. Yung Moen ang brand ng faucet. Yeah, just keep on watching guys. Tatanggalin ko siya isa-isa and then papakita ko kung paano siya magpalit. And bago natin siyang tanggalin guys o palitan, kailangan natin ay patayin natin yung supply niya guys, shuttle valve. Usually ang shuttle valve niya guys ay nasa ilalim ng faucet guys dito, but dito sila nilagay sa may side. So papatay natin guys. So yan ang shuttle valve guys. Yan, ganyan ang. So ito ipapatay lang natin yan. Okay. So tanggalin natin yung handle guys. Again, ila-line up lang natin yan para madali natin siyang tandaan. Or madali siyang pag ibabalik yung mamaya yung mga parts ay hindi kayo malilito. So tanggalin natin ito isa. Yeah, makikita nyo guys, nila-line up ko siya para hindi kayo malito sa pagbabalik. So may part naman guys, so alam ko na to. So alam ko na yung mga paano na siya balik at tanggalin. So yeah, for your reference lang po para madali po ninyong tandaan. Okay. So dito guys, mayroong clip dito, so tanggalin niyo yung clip na yan. Ito. And then yan. Washer. And ito yung parts guys na ipapalit natin ng bago. So ganito lang guys yung papalitan natin dito. Yun ang cause ng leak. So ito papalitan natin, lagyan natin ng bago. And then tanggalin natin guys ito. So para matanggal to guys, kailangan i-twist nyo muna bago nyo ito matanggal. So kailangan tanggalin nyo muna, i-twist nyo to 9 o'clock o 3 o'clock position para nyo mahugot ito. Kasi hindi siya mahuhugot, hindi siya mahihila. Hindi siya mahihila pag hindi siya i-turn sa 9 or 3 o'clock position. So usually ganito lang guys. So yan. So, ikot-ikot nyo lang para ma-loosen up. Yan. So yan, naka 9 o 3 o'clock position na siya. So and then ngayon, gamit ko yung pliers ko ay hugutin ko na siya guys. Ito lang yan. Yan. Yan guys. Madali lang siyang tanggalin. So, gamit ng aking screwdriver, sometimes nililinis ko yan guys ilaw kasi full of calcium para mawala yung mga calcium na pwede siyang ibalik. Ilagay yung bago. So again guys, ito yung bago. So pag ipaglalagay naman ng bago guys, kailangan nakita niyo yung groove nito. Yan, so dapat nasa 9 o'clock o 3 o'clock position pag ibabalik niyo ito. Okay? Para siya mabilis ilagay.
Ganyan lang guys ito. So yung groove nasa 3 or 9 o'clock position. And then ilulubog lang natin siya ulit. Yan guys, nakalubog na. So pagkatapos lubog yan guys, kita nyo itong piece of parts niya. Iti-twist naman natin to 12 o'clock o 6 o'clock position para i-reposition natin. Yun ang tamang position niya guys. Nasa 12 or 6 o'clock position yung groove niya. Yan guys, nailagay ko na. Pagkatapos niya guys, ibalik ko na yung mga parts. So madali lang siyang palitan guys. Yan, may part madali lang siya pero sa mga pagkuhan medyo mangangapa kayo pero yeah, it's a good experience po pag kayo na mismo nagpalit ng mga faucet sa bahay. Hindi nyo na kailangan ng plumber. So dito kasi sa Canada guys ay medyo mahal ang singil ng mga plumbers. So para ganito lang, so napakadali lang naman palitan. Okay? Yan. Kung ganito yung faucet ninyo sa bahay, so meron na rin kang idea guys kung paano siya palitan. Yan guys, keep on watching. Babalik ko lahat yung mga parts na. So natapos ko na siya napalitan. Yan guys, naibalik ko na lahat. So, balik naman natin yung water supply para makita natin kung okay siya lahat, kung hindi siya na naglilik. Yan guys, tapos ko na siya nagawa ngayon. Napalitan ko na siya ng steam driver. And nakita niyo guys, wala nang dripping. So successful guys yung ating repair nitong kitchen faucet. Sana nakatulong ako sa inyo sa kunting bagay na ito. At kung bago ka sa aking YouTube channel, please subscribe and hit that icon bell button para lagi kang ma-notify sa aking mga bagong videos na i-upload pa. Once again guys, this is Anogs TV. Thank you so much for supporting my channel and thank you so much. Bye-bye!